Pag-wika ni Ruben, agad naman nilang nakilala ang bawat isa. Kuya Ruben? Ikaw ba yan? Gulat na tanong dito ni Pilipo. Nang marinig ito ng lalaki, napatigil naman ito sa kanyang paglalakad habang maigi siya nitong tinititigan. Maya-maya pa, doon na nga ito sumagot ng, "Buti naman at nakilala mo ako, Pilipo." Matapos nitong makapagsalita, halos lumundag naman sa tuwa ang damdamin ni Pilipo. Hindi niya inaasahan noon na ang taong palagi niyang tinitingala, makikita niya sa mga pagkakataong halos hindi inaasahan. Sa pagpapatuloy ng kanilang kumustahan, nagyaya naman itong si Pilipo na tumungo sa kanilang tahanan. Bagaman inosente kung titingnan ng kaanyuan ni Ruben, ramdam na ramdam ni Pilipo ang mga kasama nitong nagkukubli lamang sa paligid. Pagdating nila sa kanyang tahanan, agad naman silang sinalubong ni Lola Maria na merong daladalang isang bungkos ng kangkong. "Oh, Ruben, napadalaw ka." Wika ni Lola Maria nang masipat niya si Lolo Ruben. "Oo nga ho, Lola Maria. Pasensya na ho kayo kung hindi ako nakapag-abiso sa inyo. Biglaan lang ho kasi ang lakad ko." Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos ang kanilang kumustahan at konting pag-uusap, agad din naman silang pumasok sa kubo upang mapag-usapan ang pakay nito. Pag-upo nila sa sala, agad naman itong inilahad ang tungkol sa hanagob na kanyang sinusundan. Ayon sa kanya, sa tinapian huling naramdaman ng berdugo ang presensya nito. Kahit malayo sa paniki ang lugar na yon, nagpumilit tumungo roon si Lolo Ruben para sundan at kitilan ng buhay ang demonyo. Hindi na din siya noon gumamit ng tanawan upang hindi siya matunugan ng iilang mga masasamang engkantong nasa paligid. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang pumasok sa isipan ni Pilipo ang mga impormasyong ibinahagi sa kanya ng kurkur. Kuya, parang alam ko na ang lugar ng demonyong tinutukoy mo. Minsan na itong naibahagi sa akin ng isang kurkur na natalo ko sa isang duelo." Wika ni Pilipo. Talaga ba, Pilipo? Maaari mo ba akong samahan patungo roon?" Sagot naman ni Lolo Ruben. Nang marinig ito ni Pilipo, agad naman siyang tumango upang sumang-ayon sa sinabi nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, agad namang napansin noon ni Pilipo ang animoy, paglangit-ngit ng kanilang kubo. Pakiramdam niya noon, hindi lang sila ang taong kasalukuyang naroon sa silid ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang dahan-dahang lumitaw sa kanyang mga mata ang isang engkantong natatangi ang wangis. May kasama din itong malahalimaw na nilalang na merong daladalang palakol. Matapos niya itong masilayan, doon niya napagtanto na kaya pala bumibigat ang kanilang kubo dahil sa mga kasangga ni Lolo Ruben na sumabay din sa kanilang pagpasok. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon pinatotohanan ni Lolo Ruben na totoo ang pag-iral ng isa pang mutya ng sinukuan na kayang maipagsanib puwersa sa tangang mutya ni Pilipo. Inilahad din ito ang kakayahan ng mutya ng kidlat na makibagay sa mga malalakas na gabay ng sinukuan. Subalit, bago mahawakan ni Pilipo ang ganoong kalakas na karga, kinakailangan niyang magtaglay ng mga buhay na salita na kayang panghawakan ang kabuuan ng kapangyarihan ng mga ito. Dahil sa merong pambihirang lakas ang pinagsanib ng mga mutya, kung kaya't mapanganib din ito para sa taong magtatangan.
Huwag mo nang pangaraping makuha ang tatlong yan, Pilipo. Sinasabi ko sa'yo, magdudulot lamang yan ng panganib sa iyong katawan. Kung nais mong mas lumakas pa ang iyong mutya ng sinukuan, kunin mo ang isang uri nito na bahagi ng kanyang kapangyarihan. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagkuha ni Lolo Ruben ng kanyang latigo upang maipakita yon kay Pilipo. Nais niya kasing malaman noon ni Pilipo na hindi sa mga mutya na babase ang totoong kalakasan ng isang antingero, bagkus ay sa talino nitong magpasya sa mga pagkakataong nalalagay sa panganib ang kanyang buhay. Nakikita mo ang latigong ito? Isang ordinaryong latigo, hindi ba? Pero kapag ito ay aking nahawakan, doon magbabago ang lahat. Wika ni Lolo Ruben habang dahan-dahang inilalapat ang kanyang kamay sa latigo niyang ipinakita. Paghawak niya sa latigong yon, laking gulat na lamang ni Pilipo nang maramdaman niya ang pagbabago ng presensya nito. Kita mo? Hindi sa mutya o agimat na babase ang lahat. Kahit anong lakas ng mutyang iyong tangan, mawawalan ng bisa yan kung makakaharap ka ng isang nilalang na matindi ang pag-aasam na manalo sa digmaan. Unawain mong sinasabi ko sa iyo, Pilipo. Sigurado kong makakatulong yan sa iyo pagdating ng panahon. Dagdag pa ni Lolo Ruben. Nang marinig ni Pilipo ang kanyang sinabi, halos nagmukha itong isang batang kakarampot ang nalalaman sa mga lihim na karunungan. Sa puntong yon, mas lalo pang tumaas ang paghanga ni Pilipo kay Lolo Ruben. Ayon sa kanya, na kahit napakadaling panahon lamang siya nitong tinuruan ukol sa mga sikreto ng lihim na karunungan, pakiramdam niya, isang dekada na ang lumipas. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad din namang ipinagtapat ni Lolo Ruben na naghahanap siya ng matitirahan sa tinapian habang hindi niya pa natatapos ang kanyang misyon. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad naman siyang nagpresenta na doon na lamang tumira si Lolo Ruben sa kanilang kubo. Medyo may espasyo pa naman kasi ang kanyang silid, kung kaya't kakasya pa sila roon. Pagsapit ng hapon noong mismong araw, kasalukuyan silang naglalakad-lakad sa baryo. Kahit papaano, nais din nila noong makapamasyal ng normal, kagaya ng mga ordinaryong tao. Nang marating nila noon ang pinakadulong bahagi ng tinapian, napagpasyahan nilang tumungo sa isang sapang di kalayuan sa kanila. Medyo mataas pa naman noon ang araw, kung kaya't sigurado silang hindi sila maaabutan ng gabi sa lansangan. Nang marating na nila ang sapang kanilang nais puntahan, agad naman nilang pinagmasdan ng buong paligid. Paglapit ni Lolo Ruben sa sapa, laking gulat na lamang ni Pilipo nang masipat niya itong dahan-dahang inilublob ang kanyang kamay sa tubig habang mabilisang nag-uusal. Kisap mata lamang noon ang naging pagitan nang maramdaman niya ang pagsilanguyan ng mga kataw sa buong paligid. Paglitaw nito sa sapa, agad naman yung lumapit kay Lolo Ruben habang merong ibinubulong na bagay. Hinayaan lang naman ito ni Pilipo sa kadahilanang wala siyang kaide-ideya sa ginagawa nito. Matapos nitong makipag-usap sa kataw, agad namang bumalik yon sa kanyang kinaroroonan habang nagwiwika ng, "Tayo na, Pilipo. Alam ko na kung nasaan naroon ang hanagob." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang mabilisan nitong paglakad pabalik sa pamamahay nila Pilipo. Pagdating nila roon, kumain lang naman sila ng kokonting hapunan at mabilisan din namang umalis sa kanilang tahanan. Hindi na noon pinapasama ni Lolo Ruben si Pilipo, subalit nagpumilit ito. Sa pagbagtas nila ng daan patungong Baleno, doon na dahan-dahang nag-iba ang simoy ng hangin.
Hindi pa man sila noon nakakarating sa karatig baryo, bigla naman silang naantala nang makasilay sila ng 3 puno ng saging sa gitna ng daan. Alam ni Lolo Ruben na markayo ng mga aswang, subalit ipinagsawalang bahala na lamang niya ito. Pagdaan nila sa 3 puno ng saging, panay naman ang pagramdam ni Pilipo sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman silang napalingon sa likurang bahagi ng kanilang dinaraanan nang maramdaman nila ang mga nilalang na sumusunod sa kanilang pag-uusad. Pagsilay doon ni Pilipo, mabilisan naman niyang dinukot ang mutya ng sinukuan at kasabay nito ang paglitaw ng karit na kanyang pangunahing sandata sa pakikipaglaban. Hinayaan lang naman ito ni Lolo Ruben sa kadahilan ng nais din niyang makita kahit papaano ang tangang abilidad ni Pilipo. Paglundag nito sa kalabaw na kanyang sinasakyan, mabilisan naman itong sinugod ang mga nilalang ng buong lakas. Paghataw niya ng kanyang karit sa 3 balbal, agad namang kumawala sa katawan ng mga ito ang kanilang sariling ulo. Matapos itong gawin ni Pilipo, agad naman siyang natigilan sa paligid nang marinig niya ang kakaibang ingay na nanggagaling sa iba't ibang direksyon ng lugar. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang halos hindi mabilang na mga balbal na patuloy na nakamasid sa kanilang kinaroroonan. Inaasahan na ni Lolo Ruben ang mga pangyayaring yon sa kadahilan ng pumasok sila sa pugad at teritoryo ng mga ito. Walang pagpipilian noon ng mga nilalang kung hindi ang umalsa ng digmaan sa 2 antingero. Maya-maya pa, bigla namang napatakbo si Lolo Ruben papalapit kay Pilipo nang masipat niya ang mga balbal na papasugod sa kanilang kinaroroonan. Kasabay ng paglapit nito ay siya namang paglitaw ng maharlikang engkanto at ng berdugo. Pumalibot din sa kanilang kinatatayuan ang 5 matataas na kawal ng maharlikang engkanto upang sila'y maprotektahan. Pilipo, huwag mo nang gamitan ang mutya mo. Kinakailangan natin ang abilidad niyan kapag kaharap na natin ang hanagob. Wika ni Lolo Ruben. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pag-utos ni Lolo Ruben sa maharlikang engkanto na sumugod. Lumusob na dinoon ng berdugo na siya namang labis na ikinagulat ng mga demonyo. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Pilipo nang masipat niya ang isang tikbalang na halos kawangis ng isang demonyo. Ang buong akala niya noon, kalaban din ng nilalang na yon, kung kaya't walang pagdadalawang isip niya itong sinugod. Paghataw niya ng karit sa nilalang, laking gulat na lamang niya nang tumagos lamang sa katawan nito ang kanyang sandata. Matapos ang pangyayaring yon, agad namang tumakbo ang tikbalang patungo sa kinaroroonan ni Lolo Ruben. Doon napagtanto ni Pilipo na isa din pala sa mga malalakas na kasangga ni Lolo Ruben ang nilalang na napagkamalan niyang kalaban. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, kitang-kita niya ang pagharap ng pinakamalakas na antingero sa buong angkan ng mga balbal. Kahit bilang lamang ang mga kasama nito, walang panama ang halos hindi mabilang na mga demonyo. Maya-maya pa, bigla namang nawala ang pagkabahala ni Pilipo nang masipat niya si Lolo Ruben na sayang-saya sa ginagawa nitong pakikipaglaban. Kitang-kita niya din noon ang walang habas na pagpugot ng berdugo sa bawat ulo ng mga balbal na kanyang nadadakip. Ilang minuto pa ang lumipas, halos mga lahati na ang bilang ng mga demonyo na siyang naging hudyat naman para sa mga ito na tumakbo na ng mabilis. Hindi na ito sinundan ni Lolo Ruben, gawa ng hindi balbal ang kanyang pakay sa lugar ng baleno.
Sa pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, agad namang naglaho ang mga kasangga ni Lolo Ruben sa kanilang kinaroroonan. Pumasok na din sa puno ang tikbalang nang walang kahit na anong salitang binibitawan. Pagbalik ng katahimikan sa buong paligid, doon na lumapit sa kanya si Pilipo habang nagwiwika ng, Kuya, kakampi mo ba yung tikbalang kanina? Oo, bakit? Nagulat ka ba? Pabirong sagot naman ni Lolo Ruben. Nang marinig ito ni Pilipo, napahagik na lamang siya habang patuloy na inaalala ang kanyang ginawa sa tikbalang. Ilang minuto pa ang lumipas, napagpasyahan naman nilang ipagpatuloy na ang kanilang paglalakbay patungo sa kinaroroonan ng Hanagob. Hindi naman nababahala noon si Pilipo na baka sila'y maligaw dahil alam niyang hindi pa pumapalya ang berdugo kapag meron itong hinahanap na demonyo. Nang marating na nila ang baryo ng Baleno, agad naman nilang nasipat ang kabuuang lugar na halos wala ng taong gumagala. Marami din noong mga asong nagsisitahulan sa bawat bahay na kanilang dinaraanan. Pilipo, hindi ka ba nagtataka kung bakit napakaraming aso sa lugar na ito? Tanong ni Lolo Ruben. Hindi naman, kuya. Bakit? Ano bang meron? Sagot naman ni Pilipo. Nang marinig ito ni Lolo Ruben, agad naman niyang inilahad na ang mga aso ang pangunahing kahinaan ng mga Hanagob. Hindi dahil sa nakikita sila ng mga ito, bagkus ay ito ang naging simbolo ng kanilang pagkatalo. Merong kasing nalamang istorya si Lolo Ruben ukol sa minsang pamamahala ng mga Hanagob sa buong kalupaan ng Masbate. Sa sobrang tagal na ng istoryang yon, iilang albularyo na lamang ang nakakaalam nito. Naging sikreto na din ito sa mundo, kagaya ng minsang pag-iral ng mga Hanagob. Ayon kay Lolo Ruben, kaya niya nalaman ang ganoong kwento dahil ipinasa yun sa kanya ni Maestro Inko. Bagamat mahaba ang kwento, hindi niya nagawang malimutan ang buong detalye nito. Sa sobrang ganda kasi ng pagkakasalaysay ng may akda, tumatak talaga yon sa bawat isipan ng taong nakakarinig. Ayon pa kay Lolo Ruben, nagsimula ang lahi ng mga Hanagob noong minsang ipinanganak ang isang batang merong dugo ng dyablo. Namuhay ito bilang isang ordinaryong tao na sumusunod sa landas na nais sa kanya ng Panginoon. Napakabuti ng pamilyang kanyang nakagisnan sa lahat ng kanilang mga kanayon hanggang sa dumating ang puntong merong nangyaring karahasan sa kanyang pamilya. Sa kasamaang palad, namatay ang mga magulang na itinuring nito kung kaya't namuhay siyang mag-isa sa buhay. Pagtungtong ng bata sa edad na 10, doon na ito dahan-dahang nagkaisip at nagkaroon ng koneksyon sa ama niyang dyablo. Upang maprotektahan ang kanyang sarili sa tiyak na panganib, humiling ito sa kanyang ama ng kapangyarihan na siyang nagbigay buhay sa unang dugo ng mga Hanagob. Nang maramdaman na ng bata ang dahan-dahang pagbabago sa kanyang katawan, pinili niyang mabuhay sa gubat kung saan naroon ang mga itim na engkanto. Sa ilang dekadang pananatili niya sa gubat, napag-isip-isip niyang hindi kumpleto ang kanyang buhay kung wala siyang kasamang kauri. Dahil sa pangungulila noon ng bata sa kanyang kapwa-tao, ninais niyang tumungo sa isang nayon upang magsali ng kanyang pagiging aswang sa mga taong kanyang napili. Sa loob lamang ng 2 araw, lumaganap ang dugo ng Hanagob sa buong kalupaan ng Masbate.
Isang tribo agad noon ang kanyang napundar hanggang sa hindi maglaon ay nakagawa na siya ng isang imperyo. Dagdag pa ni Lolo Ruben, kakaiba ang batang yun sa lahat ng hanagob dahil ang ama niyang demonyo mismo ang kanyang naging gabay. Sa paglipas ng panahon, maraming mga kauri niya ang naghangad ng kanyang tronong tinatamasa. Ang iilan sa mga ito ay hinamon siya ng duelo, subalit kagaya ng inaasahan, hindi ito tumagal kahit 3 segundo. Dahil sa mga pangyayaring yon, kung kaya't nahati sa ilang angka ng mga hanagob. Pinilit pa itong buuin ng bata, subalit tinanggihan siya ng mga nilalang na minsan siyang pinagsilbihan. Makalipas pa ang ilang dekada, doon na din umusbong ang isang antingero na nagtatanga ng mutya ng lahat ng uri ng aso. Nagawa nitong mapaslang ang pinakaunang hanagob, subalit nabigo naman itong malipol ang lahat ng naiwan nitong angkan. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't patuloy na lumaganap ang dugo ng hanagob sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Sabi-sabi noon ng matatanda na nakarating na din ang lahi ng mga ito sa ibayong dagat. Sa pagpapatuloy ng pagkukwento ni Lolo Ruben, bigla naman siyang naantala nang marinig niyang magwika sa kanyang isipan ang maharlikang engkanto. Ben, ipagpaliban mo na muna ang iyong kwento. Nandirito na tayo. Wika ng maharlikang engkanto. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagsilay ni Lolo Ruben sa paanan ng isang bundok na hindi gaanong katirikan. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman nilang itinali ang kanilang kalabaw upang maumpisahan na ang kanilang gagawing pag-akyat. Hindi naman noon nagreklamo si Pilipo, gawa ng alam niya sa kanyang sarili ang ginagawa ni Lolo Ruben. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang napasok ang looban ng bundok. Kuya, mukhang wala namang marka ng demonyo dito ah. Sigurado ka bang nandirito ang hanagob? Tanong ni Pilipo. Wala ka talagang mararamdaman dito, Pilipo, dahil nasa kabilang bundok pa naninirahan ng demonyo. Sagot naman ni Lolo Ruben. Matapos nilang mag-usap, mabilisan din naman nilang inakyat ang bundok upang magawa nilang madapo sa lugar na kanilang nais marating. Pagdating nila sa tuktok nito, agad namang bumungad sa kanila ang isa pang napakatarik na bundok. Bagamat napakalalim na noon ang gabi, nagpumilit pa rin silang pasukin ang lugar na yon. Ilang oras pa ang lumipas, kasalukuyan namang binabagtas nila Lolo Ruben ang daan patungo sa tuktok nito. Hindi na sila noon gaanong nakakapag-usap sa kadahilanang nakakaramdam na sila ng pagod sa kanilang mga katawan. Medyo pahirapan din sa kanila noon ang pag-akyat sa kadahilanang tanging liwanag lamang ng buwan ang kanilang inaasahan. Ilang minuto pa ang lumipas, tumigil naman si Lolo Ruben sa paglalakad na para bang meron itong nasipat. Pagsilay ni Pilipo sa lugar na pinagmamasdan nito, doon niya nakita ang isang napakalaking puno na natatangi sa lugar na yon. Hindi nila ito napansin sa tuktok ng pinakaunang bundok, gawa ng nagsisilbing pangkubli ng punong yon ang kanyang malalapad na mga sanga na punong-puno ng dahon. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Pilipo nang makasilay siya ng isang lalaki na tumalon sa puno. Hindi pa man yun bumabagsak sa lupa, bigla itong naging isang napakalaking uwak. Nang mapagtanto nilang umalis na ang hanagob sa lugar,
Dahan-dahan naman nila itong nilapitan upang mapaghandaan ang pagbalik nito. Paglapit nila sa mga nagsisilakihan nitong mga ugat, agad naman nilang pinagmasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang napakubli sila Lolo Ruben nang masipat nila ang paggapang ng kung anong nilalang sa sanga ng puno. Nang medyo makalapit na ito sa kanilang kinaroroonan, doon nila nasilayan ang isang ahas na halos kahawig ng markupo. Dahil sa itim ng mga kaliskis nito, hindi ito gaanong naaaninag nila Lolo Ruben kahit paulit-ulit nang tinatamaan ng liwanag ng buwan ang buong katawan ng nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, laking gulat na lamang nila nang marinig nila itong magtilaok. Kasabay ng pagtilaok nito ay siya namang paglayo nila sa lugar dahil sa inaasahan na nilang maglalagas ang kaliskis ng nilalang. Kahit walang kaide-ideya noon si Pilipo sa mga nangyayari, pinilit na lamang niyang sundin ang nais ni Lolo Ruben. "Kuya, bakit?" tanong ni Pilipo habang gumagapang sila papalayo. "Sumunod ka lang, Pilipo. Huwag ka nang maingay. Hindi basta-basta ang mga engkantong kalaban natin dito." Matapos ang kanilang maiksing pag-uusap, agad namang ipinakita ni Lolo Ruben ang nangyari sa lugar na kanilang nilisan. Pagsilay doon ni Pilipo, agad naman niyang nakita ang mga ugat ng puno na naging bato. Maging ang mga damong nabubuhay sa lugar ay halos hindi na gaanong makilala dahil sa pagkapulbos ng mga ito. Maya-maya pa, bigla naman silang napatahimik nang muli nilang maramdaman ang paggapang ng nilalang. Alam nilang nasa taas na bahagi lamang ito ng kanilang pinagkukublian, kung kaya't maigi naman nilang pinakikiramdaman ng mga susunod nitong gagawin. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumilaok ang ahas na siyang naging hudyat para sa dalawa na lumisa na sa lugar na yon. Kasabay ng pagtakbo noon nila papalayo, ay ang pagsilay naman sa kanila ng nilalang na nagbabantay sa puno. Kitang-kita ni Pilipo ang labis na galit nito dahil sa kanilang kapangahasang ginawa. Walang sabi-sabi, agad namang tumalo ng ahas at kasabay nito ang paglapag nito sa kanilang harapan gamit-gamit ang apat nitong mga paa. Bumuka din ang napakalapad nitong mga pakpak na parabang tinatakot sila nito. Nang masipat naman ito ni Lolo Ruben, agad naman niyang binunot ang kanyang latigo at walang pagdadalawang isip na hinataw ang nilalang. Nang masipat naman yon ng ahas, agad naman itong umatras sa kanyang kinaroroonan at mabilisang nagpakawala ng isang napakalakas na atungal. Alam ni Lolo Ruben na tinawag na nito ang hanagob, kung kaya't kinakailangan na nilang maging alisto sa lahat ng pagkakataon. Okay. Grabe. Alam niyo ba, share ko lang. Mula sa pinakataas ng episode nito hanggang dito sa ending, grabe yung kilabot ko. Talagang na-miss ko kasi yung mga part na tinatawag ni Lolo Ruben yung mga kasangga niya. Kasi almost a year na mula nung huli nating nakwento si Lolo Ruben. Tapos bigla siyang bumalik. Tapos meron pa tayong isang mini-series ni Lolo Ruben na hindi na kwento dun sa kwento niyang Lolo Ruben. Tsaka heads up lang, kasi ang dami ko nababasang comment na, di ba patay na si Lolo Ruben? Bakit nabuhay ulit? Guys, kung talaga nakikinig kayo ng maigi, alam nyo kung anong taon nangyari to. Yung mga panahon na yan, buhay pa yan si Lolo Ruben. Kaya please, makinig kayo ng mabuti para hindi kayo maligaw, tsaka para hindi kayo magduda. Okay? Yun lang. Pahintayan na lang ako sa episode 11. Salamat.